Okay. Okay. Arigatou gozaimasu. Bye-bye. Meron pancho, day. Bago tayo umalis, bili tayo ng meron pan. Meron pan is 200 pan. Number 1. Plain. Bago luto yung biligan. Siguro ang masaya dyan, bigyan mo yung cameraman. Tikman mo. Matamis na tinapay. Hi. We have different content YouTube channel. So it happens. So let's try this. Medyo mainit. Ah! Tadakimasu. Wow. Yun na yung mga last na video na nakuhanan ko sa trip namin sa Japan. Pero wag muna kayong umalis kasi i-share ko yung experience ko pati mga tips going to Narita Airport. Pero pasensya talaga guys dahil hindi na ako nakapag-video about that because nasipangs talaga ako eh. Medyo nalungkot nung aalis na ng Japan pero wag kayong mag-alala kasi may mga upcoming tips pa tayo. Kaya I'm asking for feedback, suggestions do sa mga past travel vlogs ko kung ano yung pwede ko pang ma-improve para mas maganda pa yung quality ng mga travel vlogs natin sa Japan in the future. So ito na yung mga tips based sa experience namin recently. So number 1, kung pupunta kayo sa Narita Airport, may dalawang way kasi para pumunta doon, bus or train. Kung meron kayong Tokyo Metro Pass, I highly suggest you go to Asakusa Line, yung TOA. Meron silang train, diretso papuntang Narita Airport. At kaysa magbayad ka ng mahal, mga around 1,000 to 1,500 yen or mahigit pa yung ibang mga train going to Narita Airport, kung meron kayong Tokyo Metro Pass, nasa 990 yen lang ang fare adjustment na babayaran nyo going to Narita Airport. Kaya I highly suggest, kung meron kayong Tokyo Metro Pass, you go to TOA Asakusa Line. Number 2, if may pocket wifi kayo, huwag kayong mag-alala kahit na late yung flight nyo, may mga tao pa rin mag-a-assist doon. At may box doon for returning, kaya huwag kayong matakot na mag-rent ng pocket wifi. Alam ko yung iba sinasuggest ay SIM card, pero based on my experience, mas tipid yung pocket wifi kung hindi naman ganun kahaba yung trip nyo. Tapos, mas malaki yung data cap ng pocket wifi kaysa sa SIM card. Take note guys, for example, may mga SIM card or pocket wifi na pag na-hit nyo yung threshold, for example, 3 gig, 5 gig, yung iba 10 gig sa pocket wifi, ay babagal na po yung internet connection nyo to 128 kbps. So, take note of that. So, number 3, ito yung second part na pinaka-importante dito sa mga tips ko sa Narita Airport. Kung yung flight nyo 8 p.m., I highly suggest kumain na kayo either sa mismong labas ng Narita Airport or bago kayo pumunta ng Narita Airport. Kasi yung experience namin pagpasok namin, nag-check-in kami, akala ko may makakainan pa sa loob. Mga 7 p.m. or 7:30 p.m., wala nang makainan doon. At pare-parehas kami ng mga fellow Pinoy, ang daming Pinoy doon na naghahanap ng pagkain, napunta kami sa vending machine para bumili ng Pocari Sweat at tubig. May ice cream din doon na vending machine pero pagkain, wala. When I say wala, hindi naman wala talaga. Maaga lang talaga sila nagsara. Kaya kung 8 p.m. yung flight nyo, kumain na kayo. And last tip, based on my experience, may e-travel form po tayo going back to Manila. Kasi yung Cebu Pack, in-email kami ng mga requirements going back to Manila. Buti na lang tinignan ko yung email ko at kinilik ko yung e-travel form na yon at sinagutan namin. Kasi yung iba, doon pa mismo sa NAIA Airport, nagsagot, medyo natagalan sila. Kung gusto yung mapabilis, yung pag-alis sa immigration ng airport natin, day before, gawin mo na yon yung e-travel form requirement ng ating government. So yun lang, sa susunod na video ay itinerary and budget na tayo. And special announcement, please follow my Facebook, Instagram, TikTok. Kasi malay mo, pag napanood mo to, nasa Japan na ulit kami.